Yo mga master, welcome to my channel. And vlog for today is cooking session again ng ating lutuing ginisang toge. So tara, simulan na natin mga master. Let's go!
So ayun mga master, halos malalapit na tayong matapos sa pagluluto ng ginisang toge. So habang nilalagay natin tokwa na to, so don't forget to subscribe to my channel and like and share. I-click nyo na rin ang bell notification para lagi kayo updated. So ayan, tapos na to, isi-serve na lang natin. Meanwhile, Okay mga master, ito na po ang ating toge. So, kain na na. See you next vlog mga master. Bye-bye. Subscribe.